kadugay. Skoro ba ni kagabi? Kasi nagsilos sa to. Were you jealous that last night? No. Wah! Don't even talk to me. Get up. Bumalik pa talaga siya at hinintay na ko akong camera. Okay, mama, open the door. Okay, yan na lang naiwan, oh. Sus, nasugustuhan pala niya. Ama niya kumakain. Cereal. For Dada, she give also to Mama. Oh, very good. Eat that one. Come, let's change. No. No, tomorrow you're free. Oh, go. Mapush Mama. Oh. And why? We need to change. Come. Hum. She said, hum. Hey, Okay, we need to change. eat your bread. Go to school. Eat your bread. Eat your bread. Peanut butter. Dada, Mom. D? No, get her ready. So, share ko lang sa inyo yung lunchbox ni Bana. Mozzarella cheese lang yan sa bread. Tapos yung isa, may cucumber. Then sabi ko sa kanya, maglagay ka ng oatmeal cookies para medyo may sweet at saka yung apple juice niya. And then, yan o, puno na naman yung damit ni Sophia. Kailangan na naman niyang labhan. Tomorrow na lang sa free day ko. And, yung aming garbage. Kasi garbage day today, Thursday. Ako nang gagawa kasi busy si Dada. Kasi gusto siya ni Sophia today. And then, yung isang plant, dito ko na nilagay kasi wala nang place sa baba dahil sa Christmas decors. Tsaka, Sophia and Dada is brushing their teeth. Ano yung Ariad? Brush your teeth. Oh boy. Brush your teeth. Oh. To go na? Huh? Where's your bunny? Pick bunny now. Dada. Sneeze, Dada, sneeze. Yeah? Oh, Dada sick? Yeah, runny nose. Huh? Pack of tissues. A lot of pack of tissues. Okay. No. Kiss Mama Dada, yeah? Hey, and you? Mama kiss. You don't need to. Mama kiss. No, that's dirty. Come, that's mine. Yeah, I have one in the machine as well. Hey, hey. Oh, no. Mama kiss. Mama kiss. You have to come to her. Mama kiss. Sige na, non. Hey. So grumpy. Bye-bye. Bye, love you. 8 o'clock, huh? Yeah. Love you too. Bye-bye. Bye. Ako pumunta sa bintana kasi pumunta si Sophia dito. Ariat. So, luto na natin yung adobo. Nilagyan ko siya ng baboy kasi para madami ba. Kasi si Bana, ito na lang din daw kainin niya. Ayan, tapos, magluto ako ng rice para sa kanila. Kasi, gabi na ako uuwi, 8:30 na. So, kailangan ko mag-prepare ng dinner at saka pagod si Dada na.
ko na ng patatas, tsaka konting water, and then takpan natin para mag-soften yung ating karne. Tapos na yung ating adobo. Ayan yung aking dinner mamaya sa trabaho. Corn, tapos peas at saka carrots sa can, tapos may 2 potato. Pork lang din nila ako para hindi tayo magkit-kit. Tapos konting rice, and then ito yung aking breakfast. Ito, madaming rice. Kaya ayaw ko magluto kasi napapadami yung aking kain. So let's eat! Good morning! Good morning! It's Thursday. So, grabe ilang oras ako naghanap ng damit. Grabe ang dami kong kinain. Ay, naku! Hindi ata ako magtatagal ng aking pagdadiet. So, welcome to another vlog. Kung bago po kayo dito, ako po si Yen. And, nagmamadali na ako papuntang trabaho. Ayan na, oh. Nag-block lang ako lahat para hindi makita yung tiyan. Yes! Black is good para matakpan yung ating mga bell-bell. So, thank you sa lahat po ng nood ng ating, para hindi ko pa ata ito napatay yung heater. Nag-wasting lang ako ng kuryente. Hindi pala ako nagstay dito. Kasi naubusan ako ng time. Ang dami kong kinain. Tapos nanood ako ng series nung I Love My Dad na si Ian Veneracion. Malapit ko natapos yung 36 minutes. OMG. Very bad. Tapos nagmamadali na tayo. So, yung mga ating chinarch, tanggalin na. Teka lang. And I think magdadala ako ng isang cellphone para makapag-vlog tayo konti sa doon. Kasi nagpapahanap ng bag si Miss Mary Rose from Germany. Sabi niya pag may time daw ako, baka magkaroon ako ng time ngayon. Dadaan lang tayo ng konti. Tapos mag-picture tayo or baka pwede akong mag-video. Para naman may makita kayong iba aside sa aking pagmumukha. So, itapon ko lang muna itong aking basura. Hindi ko pa siya natapon. Tapos, magdadala ako ng kape kasi naubusan kami ng kape. So, Fitning Coffee para sa magandang skin kasi with collagen siya. With collagen, and don't forget, my collagen, my Luxy White, my Protect. Ay, may isa. Tapos, may isa pa akong bote. Yun na yung last. Tapos, yung ating high blood pressure. Yan. Ilang minutes na lang ba? So, 7 minutes. Gusto kong maaga umalis para makapag-vlog tayo ng konti. Mag-shoutout muna tayo bago tayo aalis. Shoutout to Ma'am Effie Hetherington. Social lang name. Watching from USA, and sabi niya to keep in touch daw with Filipino-Swiss family. Nanunood po ako ng vlogs nila, but then hindi po napansin yung aking comment. So, okay lang yun. Shout out to Rosemary Tanjay. Shout out to Cheryl P. Shout out to Simply Gliss. Shout out to the Palho family. Riva Montano. Shout out to Cheska Knip. Shout out to Nerissa Monforte. And shout out to Roxy Goods from USA. Shout out din kay Ever Makasa. Shout out to Filipina Wife Life. To Sis Ana Rias. To NetNet Nikta. Ganun ba yun? Kasi, from Germany. So, parang ganun. Nuk. So, shout out to Joe Bilyesa, shout out to the L-File, shout out to Ikat's Vlog, shout out to Rosana Reparado, shout out to Melody Alacon, shout out to Mary Rose, shout out to African Bisayan couple, shout out to It's a Bing Thing, si Love in Scotland, lagi ang nanonood talaga. Thank you, I love you both. Thank you to Ma'am Thelma Cubeta, kay Ma'am Esther Dilag, to Miss Lynn Mules ata to kasi double L. Shout out to Girly SB. Shout out to Ma'am Yoli Andres Idia. Thank you po for not skipping the ads. Maraming salamat po. Thank you to Sasu Gomez from Dubai. Ano ba yan? Shout out to Mike and Judith Las Vegas. And shout out to Ma'am Lina Lievares. So, thank you sa inyong lahat. As in, grabe nyo ako ka-love. Ano ba yun? Totoo yun ha, hindi yung plastic. Thank you talaga sa inyo. Thank you sa inyo. Kasi,
dumadami tayo ng konti sa mga blenders dyan. Thank you po. And, ay, ayoko talagang isipin na yung ano pa, yung mga scammer na word. Kasi, di talaga natin alam, no? But then, maraming salamat sa lahat nag-show ng concern sa akin. Tama nga naman, 'di ba? Bakit ba ako magbibigay? Hindi ako bangko. Bakit ba ako magbibigay? Hindi ako unahin ko yung family ko. Ba't ba ako magbibigay? Baka ma-scam. So thank you sa inyong lahat. And sana po naintindihan niyo. Kunin natin yung ating sapatos na very old. Matagal na to, as in super love ko to kasi ano siya, very comfy sa paa. Ito yung Geox ng shoes ko, as in sabi ko pag mamatay na siya, masirang-sira na talaga siya bago ako bibili ng bago, diba? Ayan, happy feet. So may nakuha ako pictures lang kasi nung pagdating ko doon, andun yung isang big boss. So hindi ako nag-video at saka walang tao. Nakakahiya. So, tignan nyo yung aking face mask. Papalitan ko to kasi parang medyo baby tapos maluwag na siya. So, papalitan natin to. Hi, Yensters! Kumusta na po kayo? Sobrang pagod ko today. Actually, ibang vlog to siya. So, dito ko na lang siya isasabay kasi short lang yung video natin and then ngayon lang din to siya nangyari. Kahit pagod tayo, medyo gumaan yung aking pakiramdam kasi nag-message sa akin si Love in Scotland na shoutout daw ako sa vlog ng papa ni Lloyd Cadena. Alam niya si Queen Lloyd. So, nasama ako sa shoutout sa mga Filipinong vloggers na may asawa na foreigner. So, tinignan ko siya. Papakita ko yung clip dito. Si Etienne! Yung foreign husband din. So, shoutout sa iyo, Etienne. Naway, maging masaya kayo sa ang dako mga sa mundo, mga Filipino vloggers around the world. Then, nagpapasalamat po ako kay Sir June LLOYD CADENA sa pag-shoutout po sa akin. Kahit hindi ko po kayo kilala, maraming salamat po sa pag-shoutout ng aking YouTube channel. And, naalala ko, para kang papa ko. Yung tinitignan ko yung mga videos niya. Para siyang si Papa. So, mag-ingat kayo dyan, sir. And, sana po umuwi na kayo ng Pilipinas para po makapagpahinga naman po kayo kasi siguro yun din yung gusto ni Lloyd para sa inyo na makapagpahinga na. Bumalik na kasi siya sa UAE, isa po siyang OFW. So please supportahan natin yung channel ni Sir June LLOYD CADENA. So nagsub na din ako sa kanya. Sana po makarating sa kanya itong video na to. Maraming salamat po talaga. And gumaan po yung yung pakiramdam ko today. Sobrang pagod ko tapos ang daming naglabasan tungkol dun sa Cagayan Valley. Marami akong nakitang videos na talagang puro tubig na lang. And then kaliwat kanan din, meron din humihingi sa atin ng tulong. So, meron po akong binigyan. Galing po to sa isang friend ko. Papakita ko po sa inyo dito yung picture. Parang, eto daw, okay daw to, hindi daw to scammer. So, nagpadala po ako dito ng tulong. Grabe na pala din yung mga nangyayari sa Cagayan Valley. So, medyo nakakadismaya din. Para sa atin nandito, pero yeah, dito patuloy pa din yung buhay natin kasi may COVID din tayo dito. Pasalamat tayo, yung mama at papa ko po is malayo po sila sa tawag nito, sa mga bagyo, pero may ulan po sila, tsaka mahangin din daw doon. So, sa lahat ng yung mga kapamilya natin o makakilala, sana po matulungan na sila. Magagawa lang natin is magdasal na lang. Medyo nakakadismaya talaga. So, parang wala akong ganang
mag-vlog this past few days. Yung mga vlog ko, 'di ba, hindi natapos, tapos plus today pa. So, sinama ko na lang sila. So, pasensya na po kayo mga lalabs. So, ayan lang po muna. Matutulog na ako, maaga pa yung pasok ko bukas. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe po sa aming channel para ma-update po kayo. And, maraming salamat sa lahat ng suporta ninyo sa aming channel, sa patuloy na panonood. And, hopefully, malampasan natin to. And, basta, so, thank you so much. Wala talaga akong masabi. Hindi gumagana yung utak ko ngayon. Sobrang pagod ko. Gabi na din kasi. Okay, good night mga lalabs. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지